I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Hindi ba kayo nagtataka? Noong bata pa ako, lagi ko na itong napapansin. Kaya ngayong matanda na ako, inalam ko, ano nga ba ito? At yan ang ikikwento ko sa inyo ngayon. Dahil dyan, isa na naman itong Baliktanaw sa Batas o Law Meets Baliktanaw video. Pero di tayo natatapos dyan. Itutuloy natin sa susunod. Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbaliktanaw sa nakaraan. Isang bahagi lang ang Sangkap Pinoy ng Philippine Food Fortification Program. Sakop ng programang ito ang mga pagkaing ginawa dito at inangkat para ibenta o ipamigay sa Pinas. May dalawang bahagi ang Philippine Food Fortification Program. Ang Voluntary Food Fortification o kusang pagpapatibay ng pagkain at ang Mandatory Food Fortification o sapilitang pagpapatibay. Voluntaryo lang ang Sangkap Pinoy. Samantala, sapilitan ang pagpapatibay sa mga sumusunod na pagkain. Dapat pagtibayin ang bigas ng iron, bakal, na bahagi ng hemoglobin, ang proteinang pula sa mga red blood cell na nagdadala ng oxygen, oksiheno, mula sa baga papunta sa iba pang mga cell. Selula, tinatawag na anemia, ang kondisyon pagkulang ang iron sa katawan. Nagdudulot ang anemia? Nagdudulot ang anemia ng una, maagang panganganak, pangalawa, mas nakamamatay na pagbubuntis, pangatlo, pagbawas sa kakayahan ng katawang labanan ang impeksyon at nakakahawang sakit, at huli, mababang pakinabang. Teka, may nagsasabi ba nun? Mababang pakinabang? Low productivity na lang? Dapat namang pagtibayin ang arena ng vitamin A, vitamina A, at bakal. Iron? Bilang retinol, kailangan ng katawan ng vitamin A para sa normal na pagtingin, paglaki, pagpaparami, at paglaban sa sakit. Ang vitamin A deficiency ay isang kondisyon kung saan mababa ang vitamina A sa atay at sa dugo dahil sa kulang na pagkain ng vitamin A sa loob ng mahabang panahon na sinusundan naman ng mahinang pag-imbak at paggamit ng vitamin A sa katawan. Nakakaapekto ang kakulangan sa naturang bitamina sa tamang paglaki ng mga bata, sa paglaban nila sa impeksyon at sa tsansa nilang mabuhay. Nagdudulot ang malubhang kakulangan nito ng pagkabulag, night blindness, halimbawa kung ayaw makipaglaro ng bata sa dilim o nahihirapang makakita sa dilim, at bitot spot.
Bitow spot? Bitoy spot? Hirap ng walang kaibigang doktor o med student, di ba? Isang kondisyon ito kung saan may mga puting bula, parang sabon sa puting bahagi ng mata. Ano pang mga pagkain ang dapat pagtibayin ayon sa batas? Ang refinado, sugar, refinadong asukal na dapat pagtibayin ng vitamin A, mantika na dapat pagtibayin ng parehong bitamina, at dapat pagtibayin ang iba pang mga pangunahing pagkain na maaaring iutos ng National Nutrition Council. Bakit ang mga pagkain ito ang pinag-utos na dagdagan ng sustansya? Dahil ang mga ito ang mga staple o pangunahing pagkain. Gaya ng nasabi ko na dati, hindi sakop ng sangkap Pinoy ang mga staple o pangunahing pagkain. Okay, di ako ang nagsabi niyan, kundi si Dr. Solon. Solon? Binalikan din niya ang mga unang hakbang sa bansa bago pa nagkaroon ng batas para sa pagpapatibay ng mga pagkain sakop ng mandatory fortification. Noong 1995, pinag-aralan ng Nutrition Center of the Philippines ang posibilidad ng pagdadagdag ng vitamina A sa harina. Sumali sa pag-aaral na ito ang 2 gilingan at nakipagtulungan ang iba pang mga pandaigdigang ahensya. Mga 80% ng dinagdag na vitamin A ang natira sa harina at sa pandesal na ginawa gamit ito sa loob ng 1 buwan. Hindi naman nagbago ang kulay at amoy ng harina. Hindi rin nagbago ang lasa ng tinapay. Matapos ang 2 taon, pinag-aralan ang epekto ng pandesal na pinagtibay ng vitamin A sa level ng vitamina A sa mga bata. Binigyan ng pandesal ang 835 bata sa loob ng 6 na buwan. Tumanggap ng ordinaryong pandesal ang ilan sa kanila, ang iba'y nakatanggap naman ng pinagtibay na pandesal. Nagresulta ang pagkain ng pandesal na may dagdag vitamin A ng pagbawas ng bahagdan ng mga batang kulang ang vitamina A sa atay. Ngunit, sa kabila ng pag-aaral, hindi lahat ng gilingan sumunod sa pagpapatibay ng harina. Sa 12 gilingan, 4 lang ang nagpapatibay ng tinatayang 20% ng lahat ng harinang ginagawa. Tinataya, hindi tinataya. Mula sa harina, lipat naman tayo sa asukal. Dinagdagan ng Victoria's Milling Corporation ng vitamin A ang asukal nito sa tulong ng FNRI noong 1996. Nilunsad ang naturang asukal sa merkado noong 1997. Subalit, sa loob ng ilang buwan, bumagsak ang presyo ng asukal sa pandaigdigang merkado. Dahil dito, lumala ang problemang pinansyal ng Victoria's Milling Corporation. Nabaon na sa utang noong puntong iyon. Kaya, tumigil ang pagdadagdag ng vitamin A sa asukal. Paano naman ang mantika? Noong 1997, pinag-aralan, sinubukan at sinimulang gawin ng San Pablo Manufacturing Corporation ang teknolohiya para magdagdag ng vitamin A sa mantika. Ang San Pablo ang gumagawa ng mantikang minola. Wala namang pagkakaiba sa kulay, lasa at pangkalahatang pagtanggap ang mga prinito sa pinagtibay na mantika at ang mga prinito sa hindi pinagtibay na mantika. Pwede nang mabili ang mantikang pinagtibay ng vitamina A na may tataksang Pinoy sa buong bansa. May isa pa akong ipapakilalang batas ngayon. Ang Batas Republika bilang 8172 o ang An Act for Salt Iodization Nationwide o ASIN. Gets ba? ASIN? Pinag-utos nito ang lahat ng gumagawa ng asing maaaring kainin na lagyan ng iodine, yodo, ang asing kanilang ginagawa, inaangkat, binibenta
o pinamimigay. Ito ang kanilang papel sa pagsugpo sa malnutrisyon o kakulangan ng micronutrient deficiency sa bansa, partikular ang mga sakit na dulot ng kawalan ng yodo. Iodine. Nagdudulot ang mga sakit na ito ng pagbaba ng kakayahang pisikal at intelektual at maaari itong magparamdam bilang goiter, bosyo, mental retardation, mga depektong pisikal at mental, at cretinism. Tanging iodized salt lang ang pwedeng ibenta o ipamahagi ng mga food outlet, kainan, at tindahan sa mga mamimili nito. Dapat ding gamitin ng mga gumagawa ng pagkain, gumagamit ng asin na pwedeng kainin, o food-grade salt, ang asin na may yodo o iodized salt sa paggawa ng kanilang mga produkto. Kung nakakasama ang paggamit ng iodized salt sa paggawa ng kanilang mga produkto, kailangan itong patunayan ng nasabing manufacturer. Papatawan ng multang hindi bababa sa 100,000 piso, pero hindi sosobra sa 100,000 piso ang sinumang lalabag sa asin, yung batas ha, o ang mga panuntunan para ipatupad ito. Kung ang paglabag ay ginawa ng isang opisyal o kasapi ng isang negosyo at ng samahang, kumpanya o korporasyong lumampas sa sakop ng otoridad nito, dapat bayaran ng naturang opisyal o kasapi ang multa. Babawiin din ang business permit ng lumalabag sa asin at ipagbabawal ang produkto nito sa merkado. Ang ngayoy Food and Drug Administration, katuwang ang LGU o Local Government Unit, ang maaaring magpataw at magkolekta ng multa. Balik tayo sa Philippine Food Fortification Act of 2000. Ang gumagawa ng produktong pagkain ang siyang dapat magpatibay nito. Kung inangkat ang produkto, dapat ang gumawa ng produktong inangkat ang magpatibay nito. Kung hindi niya ito ginawa, ang nag-aangkat o importer ang siyang dapat magpatibay ng inangkat niyang mga produkto. Kailangang lagyan ng mga manufacturer ng nutrition facts ang mga produkto nito. Nakasaad dapat dito ang mga sustansya o nutrient at ang dami ng mga ito sa produkto. Para sa paglabag ng mga gabay sa pagpapatibay ng pagkain, maaaring ipataw ng DOH sa pamamagitan ng FDA ang mga sumusunod. Una, tanggihan ang pagpaparehistro ng mga produktong pagkain. Hindi papayagang ibenta ang mga ito. Pangalawa, tanggalin sa merkado ang mga naturang produkto. Pangatlo, magpataw ng multang di bababa ng 300,000 piso at pagsuspinde sa rehistro nito sa unang paglabag. Multang hindi hihigit sa 600,000 piso at pagsuspinde sa rehistro nito sa ikalawang paglabag. At multang hindi lalagpas ng 1,000,000 piso at pagkansela sa rehistro ng produkto para sa pangatlong paglabag sa Philippine Food Fortification Act o sa implementing rules nito. Hindi na kailangan umabot pa sa korte. Ang DOH-FDA pa lang, pwede na magpataw ng multa. Ano ang resulta ng Mandatory Food Fortification Program? Gaya ng Sangkap Pinoy o Voluntary Food Fortification Program? Hindi ko alam. Wala akong mahanap na masusing pag-aaral sa naging epekto nito mula nang maging batas ang Philippine Food Fortification Act. Yung tinatawag na Sunset Review. Subalit, nariyan ang ikawalong National Nutrition Survey o NNS noong 2013. Ayon sa executive summary nito, bumaba ang antas ng anemia. May nagsasabi ba nun? Anemia? Sa nakalipas na 2 at 3 NNS. Ilan sa mga maaaring naging dahilan daw nito ay ang fortification o pagpapatibay ng pagkain. Pero, meron ba talagang connect? Cause and effect relation? Kailangan ng masusing pag-aaral. Verification needed. Wala rin akong mahanap na datos tungkol sa kung gaano nasusunod ang batas at kung ilan at
ano nangyari sa mga lumalabag nito. Porket hindi nababalita, hindi ibig sabihin walang sumusuway. Tungkol naman sa asin, yung batas ha, hindi yung asin. At hindi rin yung banda. Ang asin na naguutos ng paglagay ng iodine, yodo, sa asin. Ayon sa pag-aaral na ito, na sinuri ang mga resulta ng ika-8 National Nutrition Survey noong 2013, kahit optimal o maganda ang iodine status ng mga batang nasa preschool, kulang naman ng yodo ang mga matatanda, mga buntis, at mga nagpapasuso. Simula nang ipatupad ang asin, 2 beses nang binago ang antas ng iodine na dapat nasa asin. 40 ppm ang nakalagay sa batas noong 1995. Mas mataas ito sa international standard na 15 ppm. 3 taon matapos simulang ipatupad ang batas, mild o mahinang iodine deficiency disorder ang resulta ng 1998 NNS. Sa 2003 NNS, naging higit sa sapat o more than adequate ang antas ng iodine sa mga tao. Kaya, binaba ang antas ng iodine na dapat nasa asin noong 2007 sa 20 hanggang 70 ppm. Maaaring ito ang nagdulot sa mas mababang antas ng yodo sa mga tao noong 2008 NNS. Noong 2013, ginawang 30 hanggang 70 ppm ang antas ng iodine na dapat nasa asin. Kaya optimum o maganda ang antas ng iodine sa mga tao sa 2013 NNS. Ayon sa 2008 at 2013 NNS, 25% lamang ng mga pamilya ang gumagamit ng iodized salt. Mas mababa ito sa tinakdang layunin na 70%. Nasa 5 ppm din ang bilang ng yodo sa asin. Pinapakita nitong mababa ang kalidad ng iodized salt na mabibili. Sa kabila nito, optimal pa rin o maganda ang antas ng iodine sa mga tao. Kaya maaaring may iba pang mga pagkukunan nito, tulad ng mga processed food. Meron ba akong pagkakamali sa video na ito? Meron ba akong nakaligtaang banggitin na mahalaga? O meron ba kayong alam na pag-aaral na dapat tignan ko pa? Comment nyo lang sa YouTube page ng video na ito. I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In-Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In-Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat hanggang sa muli. Kita-kits. Ingat!